Gusto mo nang lumabas dyan. Ha? Gusto mo nang lumabas dyan. Ang aga-aga pa. Ang oras pa lang. Gusto nang lumabas doon. Talaga yung baby mo. Good morning, guys. Gusto nang lumabas. Oo, tara. Nagkakape pa ako. Ipapas mo kape. Iyak na nag-iyak. May kasama na namang batuta, oh. Baggy beans ngayon, 20 na ang 1/4. Bawang 25, 30. Ang mahal na. 30, 1/4. 45, 1/4. Ibig sabihin, 90, 180 ang kilo nitong sibuyas. Ito ay 120. 25. Mahal ang mga bilihin natin. Yung sayoting isang piraso, 25. Gagawin niyang lumpia natin. Na toge. Lumpiang toge, lumpiang gulay. 15 pesos na tong isang tali. Bili tayong 6 para sa kainan. 25 ang kilo kaya ma'am. Dami yan. Talbos ng kamote, 10 pesos. Nangati agad ako, ah. Nakauwi na kami, and dito pala yung lahok ng ating lumpiang gulay. May toge. Walang halong karne yan. Ah, nilagay mo na, lilinisan pa sana yun. Kaya nga hindi ko sinalin, papalinisan muna. And ano pa nga ba? Sayote. Ayoko talaga nagbabalat ng sayote. Nagkakaroon ng ano yung kamay, oh. Yung ano niya, patda. And carrots, tapos kamote. Yung kamote yung ano, pag medyo matamis, masarap. Yun yung nagpapasarap dun sa ano, gulay na nasa loob. And then bagyo beans. Nung nakaraan walang bagyo beans. Ngayon, ayan, nakabili na tayo. Bali, 1 to 5. 5 lahok. Tapos sibuyas bawang, yun lang. Bakit inuuna ang paminta? Paminta talaga. Sunod sibuyas ba? Di ba ang ginigisa natin sibuyas bawang? Siya kakaiba, paminta inuuna niya. Hoy, sunog na to! Ano sunog dito? Kaya nga, pinapaitim eh. Ba? Tadinig. Hina talaga ba, nilala? Ano, Bron? Spaghetti? Getting pababa. Oo, magi-spaghetti daw pala. Oh, bango ng gisa, no? Pag may luya pa yan. Ah, kalat naman ng bahay. Anong sabon? Si Ella dun walang kasama. Baka kuryente na yun dun. Nandito na pala ang aming ilapot. Kala ko'y nakawala ka sa hawlay. Nagdudot-dot kasi yan ng ano. Ang gawa mo dyan? Ay, stress reliever yan, ah. Oo, galing naman magpindot. No, nagdede ka na, kaya wag na magpapakalong, ha? Nagdede na, dyan lang, muna. Namaya liligo tayo. Ano po? Cute. Ang cute-cute yun, eh. Liligo tayo maya-maya. Ano po? Ay! Gustong gumala. Ha? Ay, pakit. Asim. Wah! Asim. Ah, talaga nagpapakit, oo. Ella, dito. Sa guys, dito ka magpakit. Dali. Asim. Tinamad na. And yun palang mga bilihin natin. Hindi lang naman yan dito sa Pilipinas. Buong mundo yata yung ganyan na tumataas lahat. Gasolina, mga bilihin, mga pagkain, lahat yan sa buong mundo tumataas talaga. So, hindi lang dito pala sa Pilipinas. Ano? Inulit ko lang. So, lahat nakaka-experience niyan dahil sa pandemic na to. Gawa nito lalong nagpamahal. Lahat ng bilihin, nagmahala na lahat. Hindi naman yan mararamdaman ng mga nakakaangat and medyo okay yung kita. Hindi yan nila mararamdaman. Tayo ang makakaramdam niyan. Yung mga low income ba? Katulad natin. Kaya puro tayo reklamo. Kaya dapat mas dagdagan natin yung income natin para hindi tayo magreklamo sa nagtataasang
bilihin. Kailangan tumataas din yung income mo, di ba? Ganun talaga. Ha? Nabudol na naman tayo ni Jillian Nakabili ng tsinelas. Ay, hindi pala. Ipon niya pala yung sa sili. Yung ipon niya sa sili. Yan. Binili ng bagong tsinelas. Ulam natin ay talbos ng kamote. Yung kanina doon sa bayan, binili natin. 10 piso. Isang tali. 2. Ito na lang yung 10. Ito na lang yun. Yung 20 pesos. Kinuha lang kasi yung dahon. 20 pesos na to. Kalagyan ng sardinas. Dito na naman tayo sa kapitbahay. Titingnan natin ang ulam nila. Baka pwedeng humingi. Kahapon namingi tayo ng malunggay. Ngayon naman, nagpatumba sila ng manok. Ay, sarap. Sarap na? Nagpatumba sila ngayon ng manok. Nagpatumba. Inadobo. Ano daw, para mabilis lumambot. Pag ganyang matanda na yung manok, lalagyan daw ng yelo. Isang buong yelo, sabi ni Pader. Lumambot nga. Malambot na daw. Hingi tayo. Kaunti. Sarap Wala yung ibang lahok daw. Toyo lang. Sukal. Daro ko lang si asukar mo. Daro ko lang. Oh, medium. Parang ano yung askad. Lutang yung alat. Magtasabaw. Hindi na magpangutura. Dahil kaya Talbos sa kamote sa... Kaya nagluluto kasi papang may sabaw, pinapasiga ko agad. Sarap. Hindi nyo ginagamit ang gasol nyo Meron na sila dito guys. Tangke. Ito, pang ano lang ha? Ha? Ano yan? Ha? Siya, kinki. Baka nagada. Kaya ano? Nalunok garo. Ay. Hala, may ano. Baka ito yung nalunok niya. Oo. Agay, hindi malulunok. Tayaon niya, baka narata lang. Nahulog lang siguro. Hala. Ano nga bang binablog ko? Yung, ano yung boy, kamot mo? Boy, hindi nga ba sinako ako, boy? Oo. Ay. May tornilyo. Pansara sa tornilyo. Ay, baka ni. Baka nalunok boy, kaya nagruluya. Hindi ganan ni Papa ni. Ay, iyo. Anong tawag dito? Yung kanilang, ito na yung kanilang gasol. Meron na silang tangke tsaka yaan. Pero, pang pritong itlog lang daw yan. Saka lang nila gagamitin pag pritong itlog. Walastik. Hindi, tag-init na rin naman kasi kaya marami ng panggatong tuyo na. Ano? Nasiram. Sasarap yan pag dagdagan na asukal. Nakaganda ko dyan. Ala! Ay! Ikaw na. Sige. Ashim muna. Ashim! Asin! Ashim! Oh, hindi na marunong. Asim muna. Asim. Asim na. Hala. Patay tayo dyan. Naglikot na. Asin! Beautiful as Beautiful eyes. Ate. Mali ba na ako nag-design do? Magayon ano. Nakunguha na sila ng ulam mo. Mabubuhay na tong mga to na nga. Manghihingi lang sa kapitbahay ng ulam. Ayaw, buhay. Charot. Kutsara lang gamitin Iyo, mo at buhay marami na. ka makukuha pag sandok. Kutsara lang pala para isa-isa lang. Pag sandok, maraming masasandok eh. Si Jillian. Ulit ko. Oh, anay, Jillian. Madumi. Bilis. Aray ko. Kargadara. Manyan. Yan ka muna. Kunti lang, Jillian. Mama, tamain nito. Tama na yan. Tayo lang naman eh. Di ka May atay. May atay. Ay, Jo, di mo Jo pagkakatay, Jo. Oh, sige. Kala ko pa naman ayaw nyo. Tama na yan. May ulam naman na tayo. Habang gumagawa ako ng lumpia kanina, tatapos ko lang. Ayan, wala na. Nandun na sa taas. May bumili na daw. Nagustuhan nila yung lumpia. Kasi purong gulay. Tsaka yung mga bata kumakain din. Nagustuhan din nila.
Mas maganda pala yung gagawin mong lumpia. At least nakakakain sila ng gulay. Mas gusto nila yung ganyan yung mixed vegetable. Kaysa pa isa-isa mong igigisa. Pag sayote lang, o kaya yung carrots, ayaw nila naman ganun. Gusto nila pala ganyan, mix. Mas marami silang nakakain. Gusto nila yung lumpia. And then, yung ating batuta. Kanina, gumagawa ako ng lumpia. Ayan, nakatulog na siya dyan. Dinuduyan ko lang sa paa ko. Ginaganon ko ng paa ko to. Ayan, tagaduyan. Habang gumagawa ko ng lumpia, ginaganon-ganon ko. Nakatulog naman siya. Kasi nilagay ko yun doon sa loob, sa kwarto. Kasi mapresko doon sa kabila at may kisame. Tapos may electric fan. Naiyak pagising-gising. So, ang ginawa ko, nilapit ko na lang dito sa akin. At naayog-ayog ko yung inuuga-uga. Ayog-ayog. Inuuga-uga ko yung kuna. So, ayan. Mahaba na naman tulog niya. Makakaligo tayo. Makapahinga. Pag ganitong oras, ang sarap matulog. Kanina nung gumagawa ako nagbabalot ako ng lumpia, antok na antok ako. Hindi lang talaga pwedeng matulog at marami pang gagawin. Maliligo pa ako, inaakit na tayo sa taas. Titinda na ulit. Colorful ang kwek-kwek natin ngayon. Tinry ko yung green tsaka mayo. Dapat nga 3 kulay yan. Kaso kakaunti yung itlog natin ngayon. Susunod na lang. Dapat 3 kulay tsaka 3 peraso lang. Ngayon ay 4. 12 pesos ang 4. Pag 3, 10 pesos. Nagsarado kami ng maaga. May isang humabol na customer dito na sa loob bumili. Si Renzo. Dito na daw siya bibili ng cake yam at coke. Lemon, snowbell, tapos... Gamot. I-end na natin yung vlog, guys. Salamat sa inyong pag-iwan. Antok na to. Kanina pa siya antok. Minsan na. Tapos, natulogin na natin. Bye! Salamat! Bye-bye!